Hello, good morning guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. My name is Mr. L and welcome back sa aking YouTube channel, Mr. L Vlog TV. So kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga latest tutorials and entertainment videos dito sa channel ko. So guys, kung gusto niyo ng mga TikTok followers and likes na free, click nyo lang guys yung mga videos ko dyan sa baba. Kung makikita ninyo sa channel ko, click nyo lang yung channel kasi marami akong dyan tutorials kung paano tayo makakuha ng free TikTok likes and followers, and also meron pa akong mga tutorials about sa TikTok. So ngayon guys, ang ituturo ko naman sa inyo is kung paano, wala muna akong TikTok tutorial ngayon. So ngayon ang ituturo ko sa inyo guys is kung paano i-change password natin yung ating Globe at Home Prepaid Wifi. So kung kayo meron kayong Globe at Home Prepaid Wifi at hindi pa ninyo nabago yung password o gusto niyo yung baguhin yung password, ay saktong-sakto kayo dito sa video na to. So napakadali lang nito guys na baguhin natin yung ating password gamit lamang ang ating phones o ano ka man, Android o iOS. So napakadali lang nito. So ang unang gagawin natin guys, dapat nakakonect kayo sa inyong Globe at Home Prepaid Wifi para ma-detect ng Wifi ninyo yung router ninyo para ma-change natin yung password at username. So ang unang gawin natin, punta tayo sa ating room at i-type natin guys yung 192.168.254.254. Yan. Enter. So dito guys, punta kayo dito guys sa login. Yan, sa login. Mag-login tayo. So yung username at password ninyo guys sa wifi ninyo, makikita niyo sa likod or sa, depende kasi kung saan nakalagay yung username at password ninyo sa inyong wifi. Tingnan niyo guys sa likod ng router ninyo or sa baba, katulad nito. Ayan. So sa akin guys, pinicturean ko siya para maganda. So yan, nasa likod yung sa akin, ang iba nasa baba. So dapat alam nyo yung username niya, no? May username and password. So yan lang ilalagay nyo doon para makapag-login tayo. So yan ang gagamitin natin. Ayan. So sa username natin guys, lagay natin small letter lang, user. Yan. Tsaka yung password kanina na nakita natin. At hindi po yun 1 ha guys ha, baka nagkamali kayo. L po yun, hindi po yun 1 kasi minsan nalilito tayo doon sa pangalawa. Tapos 03 E 1 T 3. Tapos login lang kayo guys. Ayan. Then nakapasok na tayo guys. Ang unang gagawin natin guys, punta tayo dito, napakadali lang nito. Punta tayo sa Wi-Fi basic settings. Yan. Or Wi-Fi settings, depende guys. So ito guys ang nakalagay na Wi-Fi name, SSD, tsaka yung Wi-Fi password. Kung gusto nyo palitan yung Wi-Fi name, so papalitan natin. Gawin natin Mr. L Vlog. Palitan natin guys TV. Yan. Tapos ang gawin natin, para mas maganda-ganda yung password natin, lagyan yung username. Ganito lang kadali guys para palitan natin guys yung ating Wi-Fi password and name. Yan. Yan. Tapos ang password natin guys, palitan nyo lang guys kung anong nagustuhan yung password. So papalitan ko. Yan. So ayan, pwede na yan. At i-save lang ninyo guys. Yan. Save. So nag-restart yung wifi ninyo guys. Ibig sabihin mag-restart yun guys para mag-login kayo ulit doon sa inyong Globe at Home Prepaid Wifi. So ang gagawin ninyo, tayo dito. At ito na, meron na dito nakalagay guys, Mr. L Vlog TV. So click lang ninyo guys, tapos yung password kanina. So dapat tandaan nyo talaga guys yung password ninyo ha. So ilagay lang ninyo yung nilagay nyo password. Yan. Tapos join.
So connected na siya guys. So napalitan na yung username mo at yung password. So I hope guys na may natutunan na naman kayong bago dito sa aking channel. And don't forget guys to subscribe, hit the bell button, and share nyo na rin sa mga friends nyo or sinong may wifi na gustong i-change ang password. So napakadali lang nito. So thank you so much guys for watching. Ako muli si Mr. L, and for my next video, bye bye.